Maagas po tayo. Kailangan mag-vlog. Tayo mag-ano. Claim tayo ng Krispy Kremes. Alright. Yeah, yung papay-picture po. So, dito tayo nag-vlog sa umaga. Nagda-drive sa umaga. Sa ano. Kaya pag mainit, masyado. Aircon tayo. Minig ang ating CCTV. Yeah, yung pati Japay. Ayun. Kaya tayo kung may mga tatawag ka, no? Tayo po ay lula ng isang sasakyang maliit. Pero ito ay upgraded. Upgraded kasi first time natin magka CVT. Hindi, diretso mo. Diretso mo. Banking mo. Banking mo. Nice. Okay. Bilis naman pala. Naka-100 na ako. Tinamaan akong bato. At saka matakit. Merong nakakulong. Kulungan eh. Kulungan po. Eh. Hindi siya makarapad nakakapag-airport. Ito ngayon malaki airport. Eh, malaki na. Ipak ang demo. Dinedemo natin ang bawal pang CVT. Bilis naman pala. 100 na ako. Tinamaan akong bato. Pag sa motor yan, masakit yan. Yan. Merong nakakulong. Kulungan eh. Malaking kulungan po. Ingat tayo dyan. Sa kawan. Mabilis na marangkada kapag walang aircon. Katulad ngayon, walang aircon. Ay, ito na pala ang ating ipasok ang demo. Dinedemo na natin ang sasakyang ito. Pero gamit natin ang split screen. Sana narinig ako. Ito ay isang test broadcast. Kaya mainit. Nainitan na ako. Yo pa pa i-picture ba eh. Luminya ka naman ay cellphone natin.